Hello guys! Leander OFW in Malaysia. For today's video guys, dito tayo maglilinis sa labas. Ito ang linisin ko. Samahan niyo guys. Babagsak pala ito pag sinakasan. Drainage ito ay. Samahan niyo akong maglinis ng gubat. Ragari ini mahal. Puta na drainage ito, mahuhulog ako rito sa drainage. Andito tayo sa kalsada naglilinis. Tingnan niyo yung nililinis ko. Siraan drainage. Hindi ko matapakan. Nagalaw. Baka ako bumagsak dun sa ilalim. Oh. Linisin ko hanggang doon sa dulo. Siraan drainage. Nagalaw hanggang doon. Hindi ako makatapak, sira yung drainage. Babagsak ako sa ilalim. Buwis buhay.
Buwis buhay guys. Sira yung drainage. Oh. Kaya abutin ko yun eh. Hirap. Sira kasi yung drainage dito. Nakakatakot. Babagsak in drainage pag tinapakan. Nalagyan ako ng basil.